Mga ito, nagkating na ako. Wala ko nag-video kaya ako ramay isa. Ani ko ani kabulig 5. Yan na isa dito. Tibagnol. Ama ni siya. 5 ni kabulig, guwang na jud kay ni siya. Yan kadto. Ay isa diya kana. Ako nagi kating kay pinig sa katingang good pero dili lang kay aron di ta mahutag guwang. Kay kung naipay guwang yan na katong mga yelo-yelo, pwede na katingon. Yung sa bison mahurot. Dugan na pong segunda. Wala katong kating katurang guwang jud kayo. Lima ka bulig dito nya upat diri siyam. Lagi himaw-himabaw lang ako kay di makayag puno. On kay asad yung layo ah. Layo king kasada nga namin dito mo sa area. Sunod kating mga kuan na pud mga katapusan premium semana sa April.